sige sir, i-share niyo po sa amin kung paano po namin mapupuntahan yung ano po ninyo, studio or place. Yeah. Saan po Oo. kayo situated? Nalimutan ko sabihin. Basically, ang practitioner ng Pintawan is Tocada Rapado Cali kasi yung older brother ko is a tactical instructor ng jail training center sa Camp Vicente Lim. So, basically, ang mga practitioner ng Pintawan is Tocada Rapado Cali is men in uniform. Now, dito sa Bicol, fresh pa siya. Inuumpisahan ko pa lang siya. And wala pa kami talaga na training center dito na permanente. But as of now, dahil varsity rin ako nung from elementary to high school, varsity ako. Actually, ito yung nagpatapos sa akin being a varsity. Ang gym ko ngayon, sa Warriors Taekwondo gym, ang schedule namin dyan is Friday after office hour, 5 onwards. Then sa Saturday, Sunday naman, 8 to 12. Mga kaibigan ko yan. 8 to 12, 8 p.m. sir to 12. Shout out sa mga Warriors. Pinopromote ko na rin kayo. Nung high school kasi ako, varsity rin ako niyan. Kung ano-ano ng laro na lang para mapag-aral yung sarili. Galing, sir.